kaisuran, kining inyong isyon, amoy time keeper. Usakin mo mga kaisuran ka nagtigating. Sama mo mga kaisuran sa ating ipairakan nyo karon, kumao ang moderator na usap kami sa DOTC employee. O alam sa kasayuran sa tanan, mga kaisuran, kini siya, usap kini siya dalawang klase. Usap kini siya tabi matino. Kami mga kaisuran, danunan ni Pagkatoki, kaya sa Payurin. Pagkakaroon sa saksi mga kaisuran, may ining Pagkatoki, kaya sa Payurin. Mga kaisuran, ako ipailatan ninyo ang atong karang moderator sa atong karang debate kung pinagpailo ay sa una-una. Walain mga kaisuran, kundi si Bimor Himoyon. Salamat, Bernard. Salamat ko na nabigayo rin nga ito ang ganing future may karong adlaw. Hindi na ako nagpapulunan ng makuha rin yung labi ng mga debatidor na representar sa mga makamaod yun ng mga magkatutulo sa respective nila na punto. Karon ang atong debate karon nagsentro sa puntong si Cristo o ang matuon na Diyos sumala sa Biblia o diferensya. Karon ang atong mga pailayin nyo, atong mga debate karon at mga tubig sa affirmative side o ang kamarog na si Cristo o ang matuon na Diyos sumala sa Biblia o mga diferensya o si Brad F. Fred de la Piña sa Catholic Faith Defender. Sigado sa pagpapatulog. On the other hand, ang representante na paglalagay kay Giga sa Iglesia ni Cristo walain kundi si Brad Peters Soriano ang saan sa libon na representante sa Iglesia ni Cristo. Ang atong pag-abot karon din para pag-usultan ng mga issue o sa friendly debate pero atong makapon ang usa ka pagsabot sa usultanan sa Biblia. Ako ipibaw ninyo na ngayon bugati karon na Panginoon friendly debate walay pagbukom ang moderator o ang akong kauban na si Brad Dari Alimio na usa ka agnostic. Ito si Watsa Masayo Nabay Jukua. Siya mga timekeeper, siya mga atong insin. Kami wala pa kayo mga paghukom. Ang paghukom, kung kinsa ang sakto sa'yo, kinsa na nadyo, kamo lang mga pagkitaw. So, ako pa na itong punto sila, may igual sa mga hayag sa tagsa-tagsa nilang kaparuganan o mga rason. Ano na sakto sila na sakto na si Cristo mo matuod na Diyos sumala sa Biblia o Biblia. So, kapaya sa Libre Peter, ganun din inisakto ang pagkawalan. Pero, pinatag ko mo kapalit ni Brother Frey Aliberdale para sa pagbasa sa rules. Berdale ba? Rules of Regulation. Mga suman, akong manikon na ikanuang kayo ang diwa nga karoon panagpaputian. Si Kristo mao ang matuon na Diyos sumala sa Biblia o pronunsya. Pagkabalugan kini mga kaisuran ni Brother Edwin de la Piña.
Mga friend, before ka mo pumadong, ako rin nakalimutan ni Brad Larry ang kanyang motor. Brad Larry, ang sila yung pumasa sa rules sa debate, kanta sa debate. So, kamo mga debatidor, maliw pa nila. Ako kanina ang planta o rules sa debate. Ako yan, kihatagan ang batang debatidor o affirmative o punitive. O 20 minutos na itasun sa pagpahayag sa ilang pagtatagsan ng kabarong. Apan kung dili ka mo ng 20 minutos na ilang kabarong, atong relikutan. Ang unang mo kabarong o ang affirmative style, yung pasabot ang qualified defender. Kung ang ikanawang mo kabarong o ang negative style, yung pasabot ng asurat Peter sa Iglesia ni Cristo. Ang matagpamalong pagkasundan sa ito with population o mga pangutana sa kapwa mga pagkatubagon sa nagpamalong. Aduna tayo siguro sila nito sa butan, aduna ikinatag ng 15 minutos sa pagpangutana. Tapos mo, 15 minutos alang sa pagpangutana. Napusol na lagyan mo na human sa katapusang interpretation kung pasabot sa humang pangutana sa Iglesia ni Cristo kaya siya may ikadua sa katapusan ng pangutana doon ay 6 minutos rebuttal space ang matang debatidor apa natin usa ka pa ba doon? So, doon ay 10 minutos ang panatagan to kung nila panatagan yun kung siya apente sa oras. Kaya ang naikon si Brad Peter ganang usarap ko sa pamalong. Pero di ba ang ikasabot na yung usarap pamalong? Yeah, almost 25 minutes. Okay, so 25 minutes Brad Fred, kung usang pamalong, okay na? 25 minutos, okay. Usang pamalong, 25 minutos ang magal pamalong. Kung hindi magpasabot, nakondong din na 25 minutos, pwede na umikabot 25 minutos ang pamalong. Ang pangutana, 15 minutos. Tungkol sa interpellation or question and answer, buhatag sila kailang gitawag ng rebuttal speech. Ako nang buhatag sa rebuttal speech, ako ang negative speaker, ako na si Efrain Lapenya, o Eric Kahuman niya, sa iyang rebuttal speech, pakasundan din niya sa rebuttal speech, ni Brad Peter Soriano, ako ang nasa defensive side. Sa debate. Ang moderator mo ang huwes na magpatuman sa lagda sa lagtunan. Ang iyang bukon o ang hari o ang may sundon o tahulong sa maglalagtugin. Kung may reklamo, ang maglalagtugin abahin sa pangutana o tubag sa ilang kaatbang at nila ipadayag ang ilang objection sa moderator. Bisan may objection gigan sa maglalagtugin, may gawin ang moderator sa paghimo ang busang pagbadlong, pagpahimangno, pamahayag, o pagbukod aron mapatinaw ang issue o kalak sa haksay sa lagtugin. Number 8, ang pamahayag kinahanglan bunay kalamutan sa kipamarong. Kung dili musibang sa pulpit kilatuigan, kilantugian o diskutanan sa lagtugin. Number 9, ibili ang pamutanang walay kalamutan sa pagresolba sa punto nga kinibatihan. Number 10, ang pamutana kinahanglan ipasuglan sa mga punto gideklarar o gipamarog sa katpang. Apan tugutan ang pamutana o ang sukaranan niini ipusan ang katpang wala ng pamarog. Kaya nag-discord niini sa iyang pamahayag. Kung ang mga pamutana nagsukat sa referensya nga di kaulunan o ang punto sa mga pamutana muresolba sa isyo o punto na dupatinan. Number 11, ang pamutana na sakto o tukpa sa isyo na masalunan kinahanglan direktang tumagon. Apan, kung ang direktang tubag doon
Tugutan ang namahayag sa paghatag o katinawan sa iyang kubag. Aron kalikayan ang sabot na magsabot niya. Dinili ang paggamit o referensya na wala sa sabot sa bisan asang hunda o bahin sa lasugi. Pwedeng hilingan ang referensya. Dinili ang pagkabit o sa bisan unsang paagi na makabalda sa katbang sa iyang oras pagpapulong. O katapusan, dinili ang personal na atake o bisan unsang personal na komentaryo na magbiyay-biyay o makaulaw o magpaubos sa bigbizan o makataw sa katbang. Mao kaya atong lagna, dinili ibang pagkarmaan, ibang Efren Villaganya o ibang Pedro Suliano, karong agawa, April 29 de 1917 dito sa lungsod sa San Fernando, Cebu. Ini yung kumulator, masih David Inulit, karong ating nagsundan, ang munang hukna sa kumang debate. Dari Julius Palero atau orang di Pasir Nokarepen. Mga isunod, atong pamatiyon, si Brother Efren Pilapila sa iyang pagpamalong na si Kristo ang matuod ng Diyos sumala sa Biblia o mga referensya. Brother Salamat kayo, Brad Larry Alvio, sa musik. Sisan sa monitor mo si Brad Larry Alvio. Ang monitor mo si Brad Ibuyo na hindi sa kanipatilo. O atong katma mo si Brad Peter Juliano sa Iglesia Cristo. O niya, kung magkauban mo si Brad Jerome, Brad Sergador, District Professional Ito Bisita, Brad Edil, o Brad Rumil, nag-vendors, o si Brad Jiki, o nga nasa tubangan, o ulang mga ko malabot. Ako bumatudaan na ang matuod nga Diyos mao si Ginoong Jesucristo. Sumala sa Biblia o mga referensya. Pero sa ganyan pa doon ay pinulungan sa relatin nga ni Kanayon. Noon botis dari kunun abis. Kung saan nung pagtudlo, kumuha sa kay nalatunan. So muli ang akong punto mga gigsunan, pasugad ako sa referensya na ang Diyos, the true living God, buhay yun mga gigsunan, sumala sa Americana Encyclopedia. Tapos ang referensya mga gigsunan, Encyclopedia Americana 1956 edition. Page 68. Yun din mga kaigsunan. Catholics believe in the one true living God, the Creator, the Lord of heaven, invisible, almighty, eternal. Wayline o si Yeshua Masya, si Kristo. So si Kristo, way sinugan, way katapusan. O niya, ang Biblia nagpahayag sa original na pinulungan sa Hebreo, ang naguluhan sa Mikias 5:1. Mika. By the way, timanda na ito nga ang original, ang tinuod nga pulong sa Diyos, Biblia, dili footnote, may komentaryo mga kigsuna. Muna linamdaga nga Biblia. Sa Mikias 5 sa Hebreo, page 1083. Ayun din mga kigsuna. We are the Bethlehem Ibrahim. Lehiyon Mimiula. So kining na marker Mimiula. Uban sa Hebreo. Mimiula eternal. Wali sinuka. Wali katapusan. Why sinuka na may katapusan? Di
sinugdan, huwag katapusan, huwag na yung Mesiyas, o si Kristo. Sa ito pa, eternal na daan si Kristo. Yan na daan, sa pa ang tarangutan. O niya, ang sa kabanggitang propeta, si Isaias, ibahayag usap, nga eternal mo si Kristo. Atong masaon ang today's English version, Isaias 96. Ato pa sa Isaias 96 mga kaigsunan, sa mga libro na gisuwat ni Propeta Isaias. Nga giskutan ni Eternal, Almighty, or kining Prince of Peace. Sa ito pa si Kristo, itinulalaan nga gipagdala ng Propeta Isaias 800 years before Christ. Yan siya sa kalimutan. Muna nga, eternal. Sumasa ito ni English version. Muna nga, ang laing sita sa pahayag na ang pagka-eternal ni Kristo naging sa laing sa pagkutukod kaya gigamit na Biblia mo man ang version niya Genesis on Television John 17 verse 5. Isa sa mga Jewish Trinity, isa sa mga nagsektaryang Hunyo ni buhat sa libro ng Jewish Trinity. Ini bahayag siya sa Juan 15 na sa wakang kanang butan siya ang nagtuan sa wakang kanang butan kauban sa kado ba ito na yan na daan si Kristo wakang kanang butan o niya lain versikulo magpahayag mga kiksunan ang Juan 8:78-79 Lawa pa matao sa Abraham ako mauna. Sawa pa si Abraham si Kristo diyan na kung sumang pagkaliaan niya Espiritu Eterno di makita ang niya pagkaliw. So diyan si Kristo maraming kasunod. O niya lain pangatuloy na ito magkiksunan ang Mesiyas na Mos Kristo itagna base sa Biblia na diyan na daan at upasaw na ang maong teksto sa versikulo na giskutan na rin kiksunan Juan 8:78 Kunya laing versikulo kunya itawago itiblan siya sa mga sa unuan 5:20 atong masaw na ang unuan 5:20 mga kiksunan sa pinulungan na original yun kahit ito mga apostoles ang pinulungan ito huwag ito magsibuan na kunilinag Griego atong masaw ng Colossians 5:20 atong masaw na ang unuan 5:20 sa Griego na pinulungan ingon rin Yesu Kristo autos estin matong tanawin ni sa grammatical na Griego kaya naman tayo alphabet grammar na Griego na nagiskot kining giskutan na autos itawag ni tres es o niya di mana na ito nga autos kitawag ni sa itawag beses nagtudlo nga asa nga usa ka butang nga kinsa di abisa ni beses so ang subject ni magigsunan nga ang grammatical na pronunciation na iskutan nga naay gisultihan wa may lain nga giabisan rin kung masawa na ang Griego sa verse 20 nga niyo rin autos Yesu Kristo
autos estin alitin los cielos. This is the true God, the everlasting mga kaibigan. Sa ito pa, si Kristo, mato ni Diyos. Ngayon naging kumitaran, sa sumasa Jimis na komentary, ala diskutan ng Persian Bertundi, diskutan niya na nining mo ang pagka-Persian Bertundi, usaka niya na sa Kristo. Ang mga page 320 sa mga libro sa Jimis Trinity na usanay ka kuni may ginim grupo. Atong saan? Okay na din. Ngayon din mga kaigsunan, sa maong pahayag, who is true and we are in Him, who is true in His Son, Yeshua, sa Hebreo. Yeshua, Christi, Jesus Christ, He, open parenthesis, niya, the Son, close parenthesis, is the true God, the eternal life, Person 22. Yakin sa maning mo ang diskutan sa Person 22. Mao ang ipahayag na the text that suggests who speaks the nature of Messiah ang pagka-Diyos ni Kristo. Yung supporting verse mo niya ang kinaingunuan 5:11. Huwag mo basahan ng 1:11. Nawag yung laing yan isa. Pamasahan. Unuan 5:11. Ngayon din nga, unuan 1:13. Sa ito ba, ini unuan 5:20. Nagpahayag na ang Mesiyas kung matulog na Diyos na tingnan mo yung siya. So, klaro, tataw sa mga libro sa Jewish ang si Kristo Eternal unya matulog siya na Diyos. Unya, may tikso makapalikon na si Kristo matulog na Diyos suma sa libro sa Tito News 13. Ang Tito News 13, kung masawan mo ang Greek Bible. Kaya in Greek, the New Testament was written in Greek. Tito Dos Lisi. Yeah. Ini mga kiksunan kung natin Greek alphabet ya, sa pagbasa, natin Greek alphabet and Hebrew. Ya, duple na kung alphabet kung atong sundan ang mga alphabet na kisundan nga Grigo. Atong masawan pinasikan ang mga 25 minutes. Ngayon din sa Grigo mga kiksunan. Ngayon din Pipipanyay Kasara Pipipanyay Tris Fructus Tu Megalo Dio Kay Soteros Imon Yesu Cristo. Carlos masulitin mo yung Grigo kundi sa ni sundan na naagili. Ingon na niya ipapanya na kini ipapanya suma sa Greek Dictionary. Atong sa orang Greek Dictionary ba kiksunan number yan atong sa ang Greek Dictionary page 32. Ingon din sa number 2015 sa Greek Dictionary of the New Testament. Ipipanyay, tukmakyo, meaning appearing. Sa English sa ipipanyay appearing. Kung sa mga appearing mga kiksunan, suma sa King James Bible, King James Version, itong saan ang sulti niya kung sumaklo sa King James Version sa Tito Dos 13. Itong saan ang King James Version mga kiksunan na Tito Dos 13 mga kiksunan.
Yan. Ang Tito dos Meses sa King James Bible. Version. Iyon rin na Tito dos Meses. Bisa ko naman sana. Iyon rin Brad review sa atong tulipayagan kay iyon rin na speaking for the blessed road, looking for the blessed road, and the glorious appearing of the great God and the Lord Jesus Christ. So gamit sa King James Version appearing, kung sabi na appearing, singular. Kabangan na ito kay singular na diksyonan na Tito dos Meses nga ingon sa Grigo rin, ipapanya sa Grigo, na ingon rin, Megalo, great God, o niya, Kai, Amali, o niya, Soteros, Simbyor, Imo, Jesu Christi. Simbyor, Soteros, o Sotero. Nangingon ang dagdong libro sa tibok kalibutan na ang Simbyor, walain si Kristo. Ini libro nga Google International Encyclopedia, volume 11, page 405. Iyon ay mga kaigsunan, standard difference, original copy, Christology. In addition, in the title Messiah or Christ, the mission records that Jesus was a claim of the Son of God, Son of Mary, the King of Israel, Savior, sa kaba, ay manuluwas si Cristo. Dos Pedro 11, Jis Soter Ros, Jesu Cristo sa Grigo. Sa kaba, siya ang manuluwas si Cristo. Nga timalaan ito mga diksunan nga akong ibasa na matupad sa komentary na akong ibasa within the passage of the New Testament, not the Old Testament. To prove that Christ is a true God, meaning ingon rin ang komentary. These passages as discussed in the New Testament. So New Testament, kining ang appearing ng iskutan. Here is a definition of the Greek sometimes use of the two singular nouns joined with a kai to represent a single entity or person. Sa ito pa rin, kung ang kai, simple mo gamit ito pero usara ang ito sa mga sama na sa Unubino 1.3 na si Kristo mo ang diskutan na Diyos o Ginoong Diyos. So diyan na example ito nga ang kain gigamit o usara sa kay dili sa Grigo lalo mo layo. Kaya atong tanamo ang balik sa Greek dictionary by Sunday sa Architecture. Laking sabi ngalan o kining appearing na mabot. At ang saan kining appearing yari sa unahan Christ, the advent of Christ. Atong kamerahan ni kay minsan sa ito pa ning appearing diya sa Grigo na diya kidriya ang appearing mo abot mo si Kristo diya sa Grigo na isutan sa Tito dos Meses. Muna na pertingin mo ang Tito dos Meses na ipasabot that God is
is to be referring to Christ, not to the God of Father. Isabot, dinikisyon o the linguistic term in the composition of grammar. Na ang isutan sa Tito Lususi, Dios Greek mana, God, o niya super, Savior, under one article, Tito Lususi. Ruang din ba sa aking passages, Tito Lususi? Super tinikuna. Ini ang diskuruhan natin Tito Lususi. Sa isang mga Diyos. Suma sa Greek Dictionary, Greek Bible, o mga standard ginipin siya, ang ipasabot mo sa Kristo, isa Tito Lususi. Wala na, ginimang bahaya na ka mga gigsunan na sa Kristo matulog Diyos. Pero may oras, budagan ka sa laing sitas kung matuod na si Kristo matulog Diyos. Suma sa the New Testament contemporary ng Catholic Bible. Ngayon sa Pilipos 2:6, Christ was truly God. Si Kristo matulog Diyos. Kaya, tinaw klaro na ang bahaya. Si Kristo matulog Diyos. Kaya, ang lain gisulat ni Tagna ni Habakkuk 3:18, lalo na gisutan na manuwas na sa katawhan wala nga ginanang Ginoo nini kay ang Ginoo sa tanang mga Kristo God Jesus Christ ang Lordable si Kristo sa Habakkuk 3:18 kanang giskutan na Francisco mo si Kristo sa ito ba sa kanatong giskutan si Kristo walang bilang eternal samtang si ang sa pagkatuto may sinukan may natutusan si Kristo sa so wala mga konsula nga ang pagkatuto si Kristo nga na the divine person with the divine nature from all eternity. Way sinugan, way katamusan. Existido na daan ang pagka-Diyos ng persona with the divine nature. Nagangkot na siya sa second person of the Christian Trinity. Christ is Christ God. Si Kristo ang tuwag ni Diyos. Sa mga personal na akong mabalog na hiling paparang magawakang Kristo at mamahan nawak mo saan wak Kristo sa pagkataong Kristo base sa tema na among ipirmahan muna yung Demetrio na pamatundaan na si Kristo mga matulog ng Diyos sumala sa problema o mga referensya why tao ang giskutan why amahan ng giskutan specific yun na ikinawang persona si Kristo matulog ng Diyos kaya kamatulog ng Diyos diba nagisadaan o kaya matulog ng Diyos hindi siya makita invisible God is absolutely invisible God is immortal buhay kamatayo. Kaya sa unang Timoteo, Isaias 17, unang Timoteo Isaias, ang Diyos siya lamang ang walay kamatayo. Kisang walay kamatayo. Person, divine person, eternal, hindi na mamatay. Espiritu ba? Sebagai espiritu. Wala nga sa Juan 4:4. God is Espiritu es Dios, Espiritu es Dios. Ya Dios es absolutamente invisibles y espirituales. Ang Diyos, hindi kadili makita. Sa ito kadili makita, sa pagpatay mo, sama sa amin. Makita ba na mo? Bisa usaha ng tigpasa, di mo na mausa. Mula si Kristo mga Diyos, di makita. Immortal, way kamatayo. Invisible. Kung makita siya, dili na siya Diyos. Lucas 24:39, way lawas ng bukod ng Diyos.
1 Corinto 3:6, ang Diyos, Espiritu, o 2 Corinto 3:17, ang Ginoo, Espiritu. Sa ito pa dahil, si Kristo ka Espiritu man, di makita, kundi wak may laing ang Espiritu, absolute authority ng mga Diyos. Ang iyang pagka-Espiritu, nalukop sa timog kalimutan. Kali sa ito pa, ay tipaka ka ng lugar ng gawin na siya, hindi sa ito pa. Una nga, ang akong pabarog mga kaigsunan, ibasir ako sa magtulpa sa usa sa branches sa filosofiya mo ang ontology science of being. Kung iskot ang science of being, ano rin siya immaterial o material. So iskot ang immaterial, mo ng espiritu. Ay lawas sa lukog. So ang immaterial, that is na wala siya Espiritu, muna yung sampol ito mo ng Diyos. Kaya, magamit ang philosophy, kaya, limit kanad, kining lack of, kining evidence o, di ka makapaparag kung ang, without philosophy, di ka makapaparag ang imumhana yan. Sadyog ka. Muna nga, ang philosophy na kaya, na may material, huwag ilawas. Sa ito pa, kung kanangga itong lakbang, yung Diyos may. So muna nga, muna nga, atong sundanaan, bahayan, atong ganong umaga, sa minute. So muna nga, sa bahay ko, sa bihay ko, o sa akong material being. So, ang spirit na akila sa material being. So, may mga kaisunan na anak ng ipamaroon base sa dagat o meditation na limit by Africa, page 215. Ingat na yung mga kaisunan, the affirmative is under the theory of the burden of road. The affirmative has a duty to service every issue that is denied by the negative. So the negative case is general argumentation is negative. On the other hand, we deny all the social argumentation. Ya ako hindi mahaya. So isa na po na wala po sa kinabalo. So the symbol of this today regarding Christ God sumala sa Biblia. Sige ikaw, naninin akong sa pinanggan ng mga isa ni Mr. Peter na si Kristo, dili Diyos. Kaya nung kapatawid mo si Kristo matulog Diyos. Muli yan, ihatag mo yun na maliga si Kristo dili Diyos. Dahil salamat, manigbil sa San Fernando, Cebu. Okay, tayo. Sa Catholic Faith of Philippines, okay sa karon sa interpolation ng pagpapatangan ni Brad Peter Soliano, 15 minutos ang pamutana. So, si Brad Peter Soliano, pasuporta siya pamutana ng Brad Efren, sentro sa tema na si Cristo o matungod na Diyos sumala sa Biblia o mga Biblia o papatulaan ko ni Brad Efren de la Villa o kinay Google Gratis pamutana ni Brad Peter Soliano. Pwede ano mo sa tumakan paliho? Yeah, corner. Corner sa corner. Para makita mo sa crowd. Okay. Ay, pwede, pwede. Pagkutana na sa crowd. Okay. Ay, sayang.
Nakabay magpahayag sa kamaturan sa gusto na binuliguan. Nagpahayag ka sa kabaturan kay kabaturan matubang sa limatin, veritas nilirapin dos. Ang kamaturan may maka makalipas ka na po. Natubang yung mga bata. Natubang ako yung mga iglesia sa limatin. Sunod na pangutana. Sunod nito. Sumaya sa Biblia. Kaya ba kamaturan ng Diyos ang ipaila? Sumala sa Biblia, there is one true living God. Sumala sa Biblia, mga kaigsunan. Kinsa namin usara Diyos na himong gituba sa akong pangutana. Kung yung minaw ko na panahon niya, ako nagipahayag na ang matulog ni Diyos, mao si Kristo. Kaya niyon siya sa Juan 60, I am the Father of one. Sa ito pa, ako kumano sa that is one divine nature. So sana ang Diyos na matulog. Kinsa mo sa Diyos na himong gituba? Si Yeshua ang Masya, si Jesus Christ. Ang atong Ginoo sa Kristo. Oh, Yeshua ang Masya. Gusto namin masabi kung tinuod ba ito na hindi mo ipagkita na si Kristo matulog ng Diyos o hindi ka. Hindi bang Kristo na imong ipagila karon na mao ang matulog ng Diyos? Mao ba niya ang nagpagila sa matulog ng Diyos na mao na? Mr. Monitor, the question is very attention. I have no information regarding the grandfather. I will presenting this affirmative speech kanina, specific God, Jesus Christ only. Not the mother. That's So, all. magaling siya. Bago ko rin sa mag-disco, I am my father, ang one. So, kinantan ako. Kaya bang Kristo na imong ipamatulang karon na ako ang matulog na Diyos, mao ba niya ang napagala? Na naman lamang mao ang matulog na Diyos? Ayaw tumatapagpunta na, brother friend. Ako tabagon for educational purpose. Ang si Kristo mo'y nagpila siya noon na matuog na Diyos. Tanang matuog na Diyos, usara, Manang Juan Gisaida, ang usaka matuog na Diyos, kaya ang divine essence sa God the Father o God the Son, that is equal being of one substance. Masa may bilin siya na ito na, nasa John 10:30, na yun rin sa Nuere. Wala sa bagay pa That is kayo. how one Basta, ito magbawa ang pag-abag kayo, basta. So, I have 1 minute on sa Basta kayo, ako ba kayo? Ngayon po, ipasukulan niya o pinagis pagbasa sa may katungkol sa mga Christian Generals. Aliw, brother friend, basahan ang imong suporta sa natubag. Oo. Yan yung supportan Biblia o referensya. Unahon ko referensya, Mr. Monitor, kay base mas atong ibabahan. Basta ang kito, kung meron ang atong ikinala sa pagtubag, pero sobrang na sa 1 minute. Kasi na, 1 minute ang atong kuhan. Brad, wala sa atong ulagda, yun na atong awat bread. Ang atong ulagda, naging more 15 minutos sa araw sa pamutana. Wala mag-limit sa tubag, kay ang tubag, deklaro ka rin na Cancel time ba? Cancel time. atong laruan ang rule, ha? Hindi, kaya man nasabihan mo dito sa kuhan, ganito sa 1 minute sa araw tubag. Hindi mo dapat sa 1 minute ang pagtubag. Okay, pero So, kung dato rin mo nila, dili, tingnan mo. Ang pangutana, ang tumagwala sa boundary na rinor na 1 minute. ato na lang kuhan ka na iba ni dili na lang na tumanan ng kabutan ba na lumatahin mo basta lang sa 1 minute na lang kaya pa namin kung sa kapamutan mo niya huwag na ako tubag mo 15 minutos okay mo Sige, may rason. May rason siya. Anyway, ginani nga itong rally.
Brother friend, magtubag ka, tagal-tagal kagayunan sa pag-i-speak ka sa ibang tubag, bago rin siya, pero ayaw ka sa tagal ka. Sabi siya pangutana, nasa ba siya sa kanay? So, matagal na siya, brother. Okay, sa Royal International. Kung yung Milibid, Vince Morales, na oras? Or minute? Basta rin. mag-minute o sa oras na itubag niyo, mag-minute na imong pag-speaker. Hindi, naaw ka sa ako sa atong anong pagkakaan na ako. Sabi mo na ako kay ano ma-pick up sa mga tao ba? Okay, paano ko katubag? Sige. Sa abagan na rin kayo. 1 minute sa Sige. Hindi ba ang Kristo na yung mga ipailatanong na mga pagtutunan ng Diyos, parang bagi ang pagpatayin na ang lamang mga matuloy ng Diyos. Panginosa. So, Mr. Monitor, balik ko rin tubag na ang Kristo mo'y nagpila sa muna'y first divine person mo ang amahan si Kristo. Yung Kristo, matuog na Diyos. Kaya sa 160 ako basahon na one substance with the Father. Kung ako 160, ako gumahan o sarap ang magkadibayan nito. Matubag mo ka. Gamit mo ang una ang 1:30 kay matindi nga si Kristo nga gamahan usara. Inumun ka sa inuhang ito ba? Sumala sa mabasa sa Biblia na ako gumahan o sarap sa pagkadiyos ko. Nasulat mo na. Yan to at sunod pangutana. Sumala sa Juan 20:17. Iyon ang atong Ginoo sa Kristo, ayaw ako pagkitapa, kaya walang ako makasakal lang sa akong naman. Inyong amahan, akong Diyos. Inyong Diyos. Kinsa man itong amahan o Diyos na iyang pagasakahan, ay matod ba niyo na husaran ng sila? Mr. Monitor, ang iyang gamit na diksyon, wapong presentado ko 120 city sa mga permatisan. Sumasa mo lang basa ang pangutanon, ang maorbi mong ipahayag. Wapong mahayag, akong ipamahayag. Mao ang buwan ko senta, ako gumahan o sara sa pagkadibayan ng Church. Sige na, hindi ko magamit sa mga sitas. Kaya nga pa, brother friend, base sa itong rule, number 10, ang pangutana kailangan ipasukan sa mga puntong dideklarar o ipabarog sa akbag, mga punto. Apan, Kung gamit apan ang tubutan ang pangutana o ang sukaranan din bisan ang kaakbang wala nagpabarog o nagisgot na yan sayat hamayag kung ang mga pangutana nagsukad sa referensya magikaulunan o ang punto sa mga pangutana manisulbad sa issue o punto na dinibatihan nga mao na si Kristo mo matuod ni Diyos sumala sa Biblia o referensya. Now, ang iyang pangutana nagasukad man sa referensya na itong gidawat na mga Biblia. Ito mong gidawat. Unless mabalitan ka nga spesitas nga iyang giskutan, di ka mo dawat kay dito basa sa referensya, dito ni mo madawat. Apan, ulinan man nato nga exception kung ang iyang pangutana nakabasa sa Biblia o referensya nga itong gidawat o resulta sa issue, pwedeng gawatan. Isagawa ng maskutin. So, palihog yung mga pangutana. ang ibang pangutana may tukol sa 120 city mong pangutana. Ayun ko. Sige. Kinsa katong amahan o Diyos nga pagkasakag sa atong Ginoo sa Kristo nga giila nimo nga mao ang matuog ni Diyos. Garang 120 city, kani mong musaka, that is a human way of cooking. Kay si Kristo, God is everywhere man. Nasa sa tanapin. Di kay pagto sa dito, bawa sa dili, that is a itawag mo human way of speaking. So Mr. Pretor, ang sa tanapin, na si Kristo nasa tanapin, God is everywhere. Sayot ang tupag dili responsive sa pangutana. Wa siya maghusgot sa unsay pasabot sa pag-ingon nga saka. Naingon lang siya, kung sa may gihatag yung kahulugan sa pulo nga saka, yun ang mga punto. Yung punto, kinsa ang nisaka. So, mo ito ba ang kinsa? Dili kung unsa tuminin sa saka. Palihong ka. Kaya si Kristo ay immune ng musaka, huwag magpasaka
sabot na litera ni kayab sa buhay. Sa iyang pagka-Diyos, spirit man. So, spirito. So, muna na, God, ang tumaga na, that is human will cooking. Dahil ang Diyos, God is everywhere, Mr. Kulos. Sunod pangutana. Gani friend, ikuhaan ba niyo mong kabuot ang atong Ginoong sa Kristo sa pag-iwan niya ng usaka ako sa langit? Kung ikaw ang angay turuan, o dili angay turuan ng atong Ginoong sa Kristo? Gusto ang pangutana kay akong pangutana direkta ba kayo sila personal ako ang kabuo pangutana yan kung wala yung inconsistency kung nalisod sa dumali nag-reform yung pangutana O sige, ano? Kaya matod niya, ang pagsaka ko mo, hindi ko na sa literal na pagsaka. Kung maugikuhaan ba niyo mong kabuot ang atong Ginoong sa Kristo, hinayin mo na siya, ang saka ay kuhato sa ama. Mr. Kulos, Baptista, the question is misleading. Hindi ka na misleading. You have mentioned why Pagkuhan si Diyos ang tao. Kaya ginumutan na ako ng makinsa na rin. atong karoon ang imong pangutana ang ikuha ang kabuo base sa punto nga ang imong interpretation kung ang Biblia pareha o na nga si Kristo ang interpretation ni Kristo nga saka kung imong pareha yan imong karakuhaan mo karoon si Kristo paliwakos na imong mga question kay question namin, debatable mo na ang punto nga ni Saka. Wala mo may tayo conclusion na ang Kristo nga pagsabot sa nini nga Saka hindi mo pareha. Wala pa may pagsumpo man na. So, paliw yung reform na unless basiton lang na ang interpretation sa word nga Saka pareha mo sa kang Kristo. Pero wala pa man ang ma-resolve ang punto. Lisonon mo na. So, akong rule nga, i-reform anong pautana unless makisablis lang. Sabihin ako, kaya maklaro na ito ng saka o ng saka. Ipahayag ko na sa mga tao, kaya puro nang kita mga Bisaya, may gago ko sa itong mga naon. Ang musaka ba? Bukan musaka, pwede ba? Ayaw tumaga kay iyaning hana ay para sa sunod ng pautana. Kanang pagiging saka, dito ba na ako human way of speaking kay ang Diyos absolute symbol presence. Kung sabot, na ang Diyos sa dito nasa diri, God is everywhere. Hindi mo pasaka kay ang Diyos. Di man na ito matuod na Diyos. Kasi imunaw na tao na imunaw basata. Wa tamang taping og tao ha. Na atong kumahan pagka Diyos. So Kristo bilang saka, that is a human way of speaking, that is a dogmatic theology. Na tuwa ito, na God is everywhere. That is quick answer, enigmatic theology. Okay, ngayon ko bang klaro kay ha? May mga dili ka mo yun. Pero ngayon ko bang ang kahulugan niya sa word na saka, dili na katong human way. Buta sa may niya na kanang saka, wala ka sa literal, kundi naas siya bisang asa. Sa ibabaw sa ubos, mo rin yung meaning ng diyakan si saka. So, mo rin yung diyakan. So, dito rin, tumag siya sa pamutan na. Ay mo ni Opo yun ka, ay mo kamusuta. Ay mo rin yung tumag. Sige, palimutan na yung pangutana. Kung yun ka ba nga ang Diyos namatay? Ang Biblia naghayag ang Diyos eternal, invisible, immortal, why kamatay. Sa itong pauyon ka na nga ang Diyos, hindi mamatay. Natubog na ang pamutan. The question is to be answered. Ang pautana na trabaho na. Pautana ang gaya nga dili. Pero Ibang Kristo gaya mo ipamatudan ka rin nga mao ang matulog na Diyos. Namatay din o wala? Origi nga, di kasi mamatay kay Espiritu ang iyong mga Diyos, di rin mamatay. Espiritu, Sa itong pauyon ka na, Espiritu, pinasa. Espiritu, dili makita, invisible, sa pagkamatay, ang divine nature, di mo na mamatay. Ang specific ng topic ng divine nature, diba na yan? Ang topic ng pamahan, wala po pagkatao. Kami, nagpimahan na ito. Ang mga Diyos, dili mamatay. Uno, Timoteo, 6:16. balikan ito ang pangutana. Matod yung mga taganiha, o yung ipamatudan, ipalusok mo sa Kristo na matulog na Diyos.
Asang sitas mabasa na naghinon ang atong Ginoong Jesucristo, ako mao ang matuod ni Diyos. Hindi kayo. Oh, pinadayag 21 City sa original Griego nga Biblia. Buti ka Sir Monitor sa pagbasa ato sa Tara 21 City. Sunod ni Brad Carlos pasunod ang may bubulong. Ako masama. Tara. At tara. Ingon dire ba kay sunan kay isumoy autos plus kay autos istay for Rios. Kining kay at istay, I will be his God. Autos his Dios God. So sa ito pa, si Kristo niyon, ako may iyang Diyos. Revelation 24 Ang atong pangutana, Griego asang original. sitas mabasa, naghinon si Kristo, ako mao ang matuod ni Diyos. Kanya lagi. Mr. Monitor, tupad ng pautana. Pinagbitiyo na siya. Ako nakasilat na si Kristo mao matuod ni Diyos. Ano yun lang? Katong sa Carlos, mga Griego, para nagigay mo buwan. Tara. Greek Bible original. Kay isumoy autos Dios. I will be his God. Sa ito ba? Ang umada na, hindi gusto mo I will be his God. Muna autos is Dios God. Kung saan naging saya ng INB, Ako may iyang Diyos. ang akong pangutana, asang sitas mabasa, Revelation na si Kristo, naghinon ako mao matuod ni Diyos. Mo lagi basa, ibasa. Kung saan nabasa mo, I will be. Kung saan I will be, mao na matuod ni Diyos. Rigo na trawa. Mao ba na yung matuod ni Diyos, isip pagkabang mo sa akong pangutana. Diyos ko. Panginoon mo Diyos, si Kristo matulog ng Diyos. Ang matuod ng Diyos, ang akong ipakita. Si Kristo matulog ng Diyos. Yan, malinibasa nimo. Ano, I will be, ang saya mo, matuod ni Diyos. Autos Dios. Autos Dios. Pabasa sa Bisaya, Diyos. ang matuod ng Diyos. Friend, kahit kaya ko mo ito na yung pagkasa, no? Kaya, Grego na eh. Kawas pa, yan yung makita ang word na patuwag ng Diyos. Sa upad mo sa Grego, ngayon, ako, ang iyang Diyos. Siguro yan yung makita ang word na ako, patuwag ng Diyos. Pwede ba makabasa ka o lahing referensya na masabdan ang ligwahe sa tanan? Mr. Monitor. Forman kining. Mr. Monitor. Naawas tayo. Akong mga hangor ang atong mga sakop sa pundok na ibili na ito balog ang ginawang hikling ba? Pag-ugyaw, dili nana sa itong role. So, para dili na itong mga yagaw na itong debate, balog atong restituhan, pasagdahan na ito sila na mag-exchange o katarungan, dili na ito mga-bill. Okay, sige. Okay. Ang tubag ko Mr. Monitor kay ang Griego bitubag ng mga sitasyon. Pinidag 21 City. May natin Griego mo basara. Pero in English mo masawa. Ang English. Lain bersikulo na. Kaya Biblia Holy Bible Revised Standard Bible with Apukuba. Ako yung babasa yun. Gas Cristo Diyos yun. Mr. Monitor 2 Corintios 5:19. Mr. Monitor, nagkaroon ako akong pangutana. Napakasimple. Asang sitas mabasa, naghinon ang atong Ginoong Jesucristo na ako mao ang matuod ni Diyos. Kaya mao man niya ang iyang tima. Ang matundaan niya. Tama ko siya nabasa na naghinon si Kristo. Kaya pasahon na. Pasalo. That is in Christ God will reconcile the world himself. Nutra po ito Christ God? Christ God, no? Christ God. 2.5:19. Nasa na kayo? Laro kayo. Christian Bible. Christ God. Laro. Christ God.
Brethren, ito na nabasa. Nabasa din mo, I am the Christ God. Ang iyang pangutana karon matuod ang Diyos. Nag-iwas ni Diyos sa matuod ang Diyos. I am the true God. Karon ngayon yung pangutana, follow-up question, ayaw magkomentaryo ba yun? Hindi na komentaryo. Ang ako lagi punta na ang hindi sa I am sa ako na natulog sa Diyos, I am the good God. Pauna ako punta na o asan siya dito pabasa na ginawa si Kristo, I am the true God. Ano yun? In-English? Kumalugin natin, kumapano ko sa Grigo. Nanihan ko si Kristo Diyos, dili sa mugawat sa Grigo. Nitrap pinidig Pintiuno City. Unay may laki mo Grigo, di ako na yung babasa. Grigo, hello, basa. Grigo. Marami naman sa inyo. Siya lagi niya ang siyang Diyos. Kumila Pintiuno City, natupat na. Unya, natupat klaro, wala. Sa oras, balik sa oras. Pagto Grigo. Atong galoon, no? Ang iyang pangutana, asa mabasa na ako si Kristo matuod ni Diyos. Ang iyang gibasa ni Brother Bren, naging ngon si Kristo matuod ni Diyos. Di ba Brother Bren, muna yung gibasa pa binaw? Muna yung gisulti mo. Kung sa mga ipangita ni mo, Brad, iyang ito ba, nagbasa nga si Kristo Diyos. Wala may matuod na, ito Diyos. Apa na yung ipangita, si Kristo matuod ng Diyos. Kung kontento siya siya magpapag, ay hindi pakita ang Diyos na ako. Alam mo lang gusto. Kung mauga ni friend, tulog ka na wala juga kabasa. Sa sintas na akong tulog na nagsayon si Kristo, Posisyon may sa ito, dili panahon sa pag-argue. hindi man ako mao, tulog ka. Ask questions. Tulog ka. Gusto mo na. Hindi na komentaryo. Kung mauhuyog ka, wala kita nabasa na nagsayon si Kristo, ako na may Diyos. Naibasa na pinidig Pintiuno City. Sa 21 City, kung saan may nakasulat, naging mo si Kristo, naging mo ba si Basta Kristo sa niya? Prince, wata mo yung labog Grigo. Naging mo ba si Kristo niya? Ako mamatulog. Aros masulitay, kumawag mo Grigo. Tara. Tara na. Kikang ka. Tara. Tara. Piniliag ba Ano mo basa ba ni Prit? Kawal mo kaka. Ako na pinabasa ka ganina. Ako, saan mo? Kapilog ka kay Isumay Autos Dios. Unya, kani Isumay, nampay Greek Dictionary, atong nantanawon ko. Nagatan na surat. Asang nasa. Pinilig Pintiuno City. Ika mo sa Grigo. Dahil, mo man ay original. Pintiuno City. Si Panda kay Isumin Aptodios kay Aptos muy Dios. Ora, di na po. Mingon dito sa Kiring Sumay, ako may iyang Diyos. Diyos. God. So, ang ito na ay ron. Ayaw mo na sa mabasa, naging mo si Kristo nga. Yan to. Ako ang Diyos. Ako si Diyos. Sugon siya. Ang ibasa ni Bren, ako mo ang iyang Diyos. Okay. Sino Ang may pangutana, parang pangutana ni mo, kung sa may pangita na hisko naman na niyang po siya siya Diyos. Ikaw, pangutana niya. Ako mo kanang sita. Kanang sita sa basa. Premise na niya, sa pangutana. Mao magkita na Kristo magkita nagsulat na ang sulti.
Kung ka na sa Ginoo, si Kristo lagi na nagsulti na na. Siya ko kay Ayman. Kay Isumay, Johnson sa Griko, ay, will be his God. At ito ka pa. Sa ating pauyon ka na karon, nga mamutaw na, tuwagin ng Diyos. Usara kay Juan de Santos Cristo Ripulyon, ay ang Father Arwan. Gamitin mo ulit ka, Lansi, nga ang amahan, Diyos mali, niya, using your correct reasoning thinking, ang mag-usa, ang usa sa Diyos Amahan. Niya, sa dwellings, that is one divine nature. Usara, ang divine essence, ang divine being. Kapag ba ang amahan nga yung galingan karon, matayag ka ng Diyos. Usa sa pagkamatulog si Cristo, to superintendent, there is only one God. Ato ba ang amahan nga yung galingan matulog ng Diyos? But Mr. Bonito, so qualified my answer. So I need to qualify my answer. Maripay niya. Nga, ang Juan de Santa, nagpahayag na ayan ang Father Arwan, that is one divine nature. So ang pangutanan na tubag sa napag ko sa rin, na usara, Diyos yung kiniya, dili buha, usara yun, sa Santo Diyos ni Sinubi. Mas na ako, Mr. Moderator. Ang amahan ba matulog ng Diyos? Ang right no affirmation of the Father is God. Wala sa Father of the Monitor, nawa ko magkaroon ng mahal ng Mother of Diyos. Kundi ang sentro sa topic, si Kristo Mother of Diyos. Iskot ka kita na si Kristo na mga usara. Uyon ka. Sa persona, yung persona si Kristo, ang first-time persona man, four distinct person, but there is only one. Sige, tumatod mo mga kapersona. No? At ang unang persona ngayon mo ganoon na ang amahan, patulog ng Diyos. Ganun, gipailan na Kristo ang iyang mahal, matulog na Diyos. Gipailan niya. Gipailan. Pero sa pagka-Diyos ang mahal, Kining Kristo what karon. divine essence? Kining Kristo karon, ngayon mo ito di pamatulan. Matulog sa Kristo. Mailasan sa man na Diyos yung Kristo. Everyone also, everyone also, ringo sa man, ang imong trono, Diyos, mulunggan hanggang sa lugar. Isa naman, ang amahan sa tawa, Diyos ang anak. So sa pagkatusa, bilang mga Diyos. Multiplication community, brad. Diyos, kining, sa ngalan niya, Peter, one times one na siya. Using your logic, science of Kristo. Karon, tumatod na mo sa amahan matulog ng Diyos. O kining Kristo matulog ng Diyos. Asan din naman ng Diyos? Usa na tayo Diyos, likod mo ka. Asan tinulan ng Diyos? Balik ka mga Asan tinulan ng Diyos? Ako tumadol na lang. Ang hanaing mga tarungan na tubag, ang separate distinct divine person, one true living God. That is a correct answer. Sumala sa Biblia Diretso. Sige, so naman ito ang bawang distrikta. Tumatod na sa tinulan kaya kami nag-retreat man eh, o niya, kasi na ito kasi, mga musunto lang sa mga pag-ibig. Sa Juan 10:30, naginan ba si Kristo? Ako di ko umahan, masalam mo kami ka matulog ng Diyos, diba? Oh, ako mo sa. Sige, basa. Kaya mo sige ko. I am my Father, our one God. Our one true God. Saan ka na po ng Diyos? Hello. Kaya, simple ka mata na. Biblia rin ba? Boy Rems? Biblia. Sige, Pichoy. Oo. I am my Father, our one true God. Swati. Aray. Kaya kay gamay kita, Boy Rems. Kaya kay mo. Dahil may Diyos kuminawa. Oo. Yang. Yang dun si Peter na Biblia rin. Tara. Juan 10:30. I and the Father are one. That is one divine nature, but two distinct person. Laro na! Juan 10:30. Oo naman! Simple man tayo sa Kristo. Huwag ka na, sa mulapan pa rin mga pwede niyan. Huwag ka na.
Brad, Tubag. walay mga unnecessary, illegal comment. Ayaw yung PhD kagawas. Dili ka mag-imong mga comments na waa sa punto. Ayaw kay ato follow to the some rules. So, Brother Friend, kumbaga niya, ayaw kasi ang punta na, nangita siya asa mabasa nga, I and the Father are one true God. Tubag na. Sa Nagano pa sila, Brother Fred? Sa imong pagbasa, iklaro kanino pagbanggit o kanang pag-sulting diha na I and my Father are one true God. Dali, wag iba. sige. Ngayon ko yung Biblia nila. I and the Father, that is one divine nature. Kanan ba yung true? Kanan ka, ang Diyos? Ano ang buhay na? Kani Diyos na baka? Sa mga gamita yung liho, logic, saktong pangatarungan. Natubang pagkata na mabasa yun, usaka Diyos ng Giniya. One Diyos na sa Nuay Revival, pinakakaraan ng Biblia. Natubagin ka ng pamutana, ako. Pero sa'yo, ang iyong tubagay. Huwag yung sa'yo. Ayaw! O hindi mo yung mga komentaryo. Ikaw na mo sila. Brad, palura, mas muna ko, ayaw mag-komentaryo. Dili mo ang pagkukul, masayog siya dili. Pangutana lang pala yung kayo mga obligasyon ng pagpangutana. Aron na mabalik-balik ang pangutana, karoon na pagtubag ni Brad Friend. Nangayon siya ni mo, Brad Friend. Naapay mabasa, na ay ako ang mahan, usara ng matod na Diyos. Ang gihatag usa sa pagkatibay ng Diyos. Dari ba yung Diyos? Tino, Diyos. So, ayaw pasabot din, huwag mabasa na literal. Dinididyo. Okay, ayaw ako. Yan, sino nagibasa niya, hindi literal ang mabasa. Na, right, upon implicitly, what's the word na divine, sigon ni Brother Friend. Pasabot na divine, one divine nature sila. Sato pa, ang divine nature, dipalino na sa Christ. In Christ, ayaw pasabot Brother Friend, implicit. Salamat din mo sa mga pagkatinaw. Pumunta na, Brad Peter. Pumunta na. Pagawa sa Brother Fred, dumating ko sa ampang. Kaya kung nakasako, Dito sa pumuntaan na ni Karono, kaya pumuntaan namin. Di Brad, Okay, pumunta na pala yun. Saka sir, ako ng kapriting na ulit. Sige, magpunta na. Uyon ka ba nga si Juan, si Pablo, si Pedro, mga gusto? Ang pamunta na sa agay, wako magpahayag si San Pablo, pamatutan ko Apostolos. The center of the Spirit regarding the deity of Christ, the Messiah, pagka-Diyos Cristo. Ang atong kanatong rules, kung binibig ka na sa Biblia, that is not relevant question. Na ako ay kursunan. Pwede sila makapangutana ng one name kabarin. Basta ang pangutana mo resolver sa isyo na si Kristo matuod na Diyos. Ayun ang pangutana, nag-isgot naman sa apastulis. So, Premise pa ka. Premis pa kung na Brad. Ato tagal kay kayo lang, kay premis pa dito lang. Nasa pa may pasupot. Kumat niya premis. Asa mo sa ato na tagal kay kayo, kay prayer mata. Kay sa tinor, na iyang premis wala sa pasubay ko. Wala siya connection. Paano sa question? Okay. Uyon ka ba na si Juan, si Pablo, si Pedro, mga apostol? Ang pamunta na sa pamunta na out of topic yung mga out of topic, Mr. Mentor. Wala sa natin petition nila na ang akong ipahayag. Nakuha na ako, nakasabot ko sa tinong platform. Karon, hindi mo nung mga premis nila mo, bro. Buot ko sabi, mo na yung sukaranan sa pangutana. Apan, sa sabot ng Brother Fred, sukaranan mo sa pangutana, wala sa tima, kaya nag-isgot ang makas mga apostolis, o tinong mga apostolis. Ako naroon lang, kaya ako iyalaw ng pangutana, kung mapasabot mo, kaya mo sukaranan sa pangutana,
Buto matuod na si Kristo matuod ng Diyos. Unsa may tumang nimo sa mga pangutana kay imong Wala din sa premise, sa'yo na sa tubo. Dapat gusto mo Dali naman kung Pwede. Ang gusto ka nimo nga naigisulti ang mga apostoles kabahin nga kapunto nga dili Diyos si Kristo kay imo ipadawat kay angay sa tuwan man sa Wala din, matambag mo na ako yung tubagon. Ako yung Pagkata ko, hindi, gusto ko as a moderator, sa naminaw, gusto ko makasabot o sa tumong sa mga pangutana, karon di pangutana nimo ang pagka-apostoles ng Pablo, apostoles ng Gilead. Ikaw pa. Pasanta ko na kung saan pulpos kayo. Pasanta, naman kuminaw. ayaw lang naman ang isulti. Ano kasabot ka sa isulti? Ako maling kaputan nga atong sabdo na at sa atong ibatidor kay ayaw na yung isulti. Asa sa nila. Doon na siya yung connection ng mga tanan. Kapag tayo, kaya doon na siya nasunod ng mga tanan yung gusto ng connect. Pagkakang kumagalamay. Sige, pasok mga tanan. Mr. Monitor, official kanina, ano ba ipatinaw? Nasa rules number 8. Ang pamahayag, kinahanglan doon ay kalabutan sa ipaparod. Nalili ang siman sa puntong ilang tubihan. So na ay sa rule. Sige lang. Ang bawat na impersoning questions. Inani, Brad. Kami, lagyan. Okay. Pero Brad, para di, sabi ko siya punto. Kaya wala, ako mo na yung mga ihanay, mapangutana, hindi siya magawa ka rin. Ibig sa pangutana, i-prende siya nga siya. Si Apostol, di ba? Ay na yung si Kristo, Apostol, kaya pangutana. Ritso nga siya. Ritso pangutana, bro. Premise ng gingo nito nga si Kristo. Uyon ka ba na ang apostol ng Diyos? Kana ko siyang pangutana. Ako, wala yung Diyos. Mo si Cristo Matuloy Diyos. Kung ako magpapayag ang Cristo ng Diyos, muna nga, the question is misleading. I did not mention the apostoles na history ko. So, you cannot question on that score. That is, Kung nilingin ka ba na ang apostol ng Diyos? ang parte ng question, sige, nagsabot mo kasi mong pahayag na I did not mention the apostoles. Mr. Operator, ako nag-mention ang parte ng question. You cannot question on that score. Kaya another resibita siya. Ako na yung pangutana ko siya pangutana paglato. Ano yung pangutana? O yung ka ba na apostol ng Diyos? O butumag siya na friend? Butumag ka ang apostol ng Diyos. Butumag ka na. Karon, akong palamakunin nyo, makita nyo ang pwede siya pangutana. Kung ang apostol ng Diyos, doon na siya nabasa na si Jesus Cristo apostol. Dili, pagkabati ka usod, kaya ito mga asad, kaya gibaw mo na yung rumbo, na namin na So, kung yung punto, ang atong pangutana, i-premise, kaya na siya kahanay talo, i-dritso siya pangutana, paniralikod. Ang hata yan ako na rin mo kung siya pangutana, kay as moderator, ang yung punto, kung ang apostol ng Diyos, una siya nabasa na si Kristo apostol. O karon na pangutana. O yung daba, no? Nasa si Kristo apostol man, dili siya Diyos. Mao ka na yung pangutana. Kaya mag-listen siya, o masagip man na, may pag-ilaruan ako. Mori, so nakita nyo, doon ay connection yung pangutana. Misleading upon Mr. Doctor, I have no permission that the apostles ask me question in what I have said.
Mangutana ka, kung siya kong gitabi, namday nagdas ibati. So, nakarakas barberia, kubaan ng mangutana ka, kundi na bro, namday another medicine na nabit. Saga, na huwag kumupahaya na, that's another debate. So, mangutana, ako debater, mabasa ka medicine na nabit. Ngayon mo lang si Brother Efraim de la Peña, considering wala na niya imarong. Dili siya magtubagan na. So, proceed to the next question. Ato respetuhan ang iyahang tubag. Sunod pangutana. Ngayon ka ba na si Kristo tao namatay binubol, binubol Diyos? Ima Mr. Monitor, isang wala sa tima, na maglayat man siya, ako lang din kumatog na yung manuhin ko. Ang tubag ako na si Kristo, the perfect divinity and perfect humanity. Christ, human and divine, as a natures, united in one person. Sabi pa, si Kristo Diyos ang taong matood, namatay ngayong pagkatao. Uno Pedro 3:18. Brother Efraim, ang ako na rin mga tubalong pangutana. Palayo bro, yung pangutana niya, wala kay side comment. Kita mo yung mga naluoy. Agi mo ng BIBI sa atong katbang. Palayo lang, tubag sa pangutana kay para ni Brad Peter ang pangutana, wa direkta ni mga tubag. So, kung sa pangutana, Brad Peter. Ako lang sundan niya naluoy. Naluoy sa Brad Efraim ako, pero mas lagay ko naluoy ni Brad Efraim. Sunod. Ngayon ka ba na si Kristo tao namatay, ginubol, dili mahal ang Diyos? Kiling pangutana, Mr. Monitor, ligaw sa sistema for educational purpose ang ulit ako. Ulit ka. Brother Efraim, tumaga ang pangutana kay nagsupod ni ang iyang pangutana, ito niya nagsupod si Kristo, kinuod ba nga Diyos, kaya ang premise pa ko ni. Kaya magbasa nga si Kristo namatay, dilipong, so therefore ninigar ni nga si Kristo matawag na sigon sa iyang interpretation. So kapag gani, dili ni siya irrelevant o konektado na pagkakaya. Sige, Rosario. Thank you, Mr. Rupert. Abad. Si Kristo adunay duwagan kay ang Diyos ang taong mo to. Nalansang ang lawas si Kristo. Sa ito pa ang lawas mo nalansang namatay ang pagkatao ni Kristo. Unang Pedro 3:18. Being God during His humanity, but did not dissolve. Huwag mo siya ng pagkakas. Masibag ka pangutana. Ngayon ka ba na si Kristo namatay, ginubol, dili mahal ang natulog ni Diyos? Ang iyang pagkatao mo yung pumulog. Ang pagkatao ang giniya. Tawahan mong giniya mo'y namatay. Natupad na ka na unang Pedro 3:18. Kung nauuyon ka, di mo natulog ni Diyos. Brad, ako'y para din ako sa pangutana. Ang tubad ni Brad Efraim, ang namatay niya ni sa Kristo, ang iyang tawhanon na kiniya, dili ang pagka-Diyos. So therefore, si Sigo ni Brad Efraim, wala namatay, si Yesu Kristo isip na Diyos. Kay Diyos pa siya, ang namatay, ang pagkatao na bahay niya. So ano ito ba, para din mabalik-balik ang pangutana. Nakuha niyo mo? Ang namatay niya ni Jesus, ang iyang pagkatao na bahay, dili ang pagka-Diyos na bahay. So therefore, wa magingon na si Kristo namatay, dili Diyos. Ang iyang pagkatao ng Diyos, kaya wa namatay ang pagka-Diyos niya, kundi ang pagkatao ng mga bahay. Kundi ang tumag. Magamit mo ang Dito Discrecy. Ang ating lino na si Kristo na kung Diyos o nakaluwas. Ang nakaluwas ba, nakaluwas na ba? Dili na magpaluwas si Kristo kaya manuluwas naman siya. Kaya nasa 2:11 Soteros Yesu Kristo Savior Jesus Christ. Sa ito pa, dili na magpaluwas si Kristo kaya manuluwas man si Kristo ang iyang pagka-Diyos. Kung doon ako'y mabasa, ang atong dino, dili magpaluwas. Ang atong dino, kung doon ako'y mabasa, baka ng Kristo na imong dino, dili magpaluwas. Nagpaluwas! So ako naman, bakak.
Objection, Mr. Victor. That is hypothetical questions. Hypothetical Hindi mo man nag-ipahayag ang different. Hypothetical questions. Sweetness, bro. Apalagi, report ang question ayos ko tilang mamaka. Kaya posible man na yung bagay sakto kung lang ang interpretation, managlahi mo. So, paliog lang, basaha din, ilambay niya ang pangutana. Sige. Kau na itong papamata. Paglindong mo sa. Ayaw. Ayaw lang. Mas muna ko. Kiring Kristo na imong pamatudan kami na mao ang matuod ni Diyos. Sumala sa Peter Distrense, na imong pamatudan na kung Diyos o manuluwas. Ang manuluwas ba? Magpaluwas ka ba? Dito sa mga pagkakaw si Cristo, kung manuluwas siya. Kung yun na ko'y mabasa, na kiring Kristo na rin na imong pamatudan na mao ang matuod ni Diyos. Nagpaluwas! Kawato ni mo. Mr. Politor, hypothetical questions. Kung ikaw daw na ako mabasa na this hypothetical questions. Direct question. Okay, ayaw rin daw. Gusto mo kaya na rin ito, remove sign, para pagpila sa iyong punto na so, si Cristo may matawag ng Diyos, basaha ko yung punto, direct question mo. Ito yung message sa ikaw. Sige, Basaha. Hindi naman na sa pangutan. Ang pagtrabaho sa akin, ako masawag. Kaya matandaan ko niya, sa Kristo, hindi yun ako kaluwas. Para mo na nakapagdyung kanya ako sumusundan. Kung tinuon ba nga, hindi mo kaluwas ang pagdang sa Kristo. Kaya kung doon ako'y mabasa sa Biblia, na kining Kristo na yun yung pamatunan mo na tuwag ni Diyos, nagpaluwas. Gawato mo na, nasa lupan. Mr. Politor, ang pangutana kung ano na ko babasa, that is hypothetical question. It's not allowed. Ang hypothetical na siya, kaya yung kaktong, okay o basa, ayaw, dito ka man yung mambilang sa kong, aktual lang ang basa, dito ulay kung saan na niya kaya magbasa, ngayon, i-confront niya ang nabasa. O yan ka dito. Hiling basahon ako karon na nasayop ka sa ibang pagtubag. Ayaw siya pagawal ka, kung sa'yo, sa butang, wala pa rin mo mabasa niya. Basahagaan, ngayon, ilapay niya, ano makita na sa'yo pa siya. Ayaw yung mga nga, sa'yo na siya, bakit mo basaha? Bawatang basahagaan, ayaw yung hypothetical na question. Kemang ni Brad Peter. Ayun, nagtanong ako dito. Yan sa Juan, 11:26. 2 minutes mga 2 minutes. Oras. Karon nasamot ang akong tagal ang seksyon ng Amahan, luwasa ako niyurutak na. Si Kristo nagpaluwas sa pahit sa giman ng different na si Kristo. Pero tayo, direct questions. Ako gibasa, wala ko'y palataw. Tayo, punta ko na lang. Kung mauuyon ka na, pinamangka ka sa imong tawag. Tuman, Mr. Politor, I have 1 minute to answer. Panguna, dito kumada ako, dito kumala ako ng gusto nga ng masapa. Sige. Dili pa na, personal mo na siya. Ako punto mo, ang pagkanin mo, kailangan mo kayo nabasa, nagpapatuod niya kasi Kristo niyo. So, therefore, ang pangutan na, di pangutan na, wala na, hindi na, pag pangutan na, wala na makakay, naman tayo, nagpaluwas man, hindi tayo matuloy dito si Kristo. Ayaw na, makakay, personal mo na. Kung na, ayaw ko pangutan na. O yung kalabrabikon na nasayot lang ka sa imong pagsuti. Kapag so I have 1 minute niya, so I need to worry by your answer. May tulog na nagpaluwas. Di man natin sa Kristo, ano ba yung kaniya Diyos ang tawang matuod? Ang iyang pagkatao mo yung luwas sa ako, sa iyang tuhanon, Hebreo 5:7. So iyang tuhanon, nagpaluwas si Kristo. Pero ang pagka-Diyos, hindi mo nagpaluwas kay Diyos ko na, iyan na daan, manuluwas siya na magpaluwas. Una nga, sinter, ang sinidostima, mo ang matuod ka Diyos, mo ang manuluwas. Kung paano itong tima, kung po ba na kung tima, ng baga Diyos Kristo, dili matuod. Huwag ko ka mo yun, si Kristo dili matuod. Sumala ko sa sa mga. Sige, sunod yung pilitan na. So,
Ano sa kasako, nawan, ano. Tingin na lang, President. Siguro ko lang. Nagamit ka ba ang ginagawa sa kubayndi? Pero ang talaga, ang report na, yung basa, ang pinunod report, hindi ko sa 21 hanggang sa Kiring Kristo, naging pamatalan ng mga Diyos, ilang po yung anak sa Diyos. Kumala sa anak sa Biblia. Okay? Nasayod kita na mihani ang anak sa Diyos. Mara, o nagawin si Kwaiti. Kaya kailangan mo si Kristo na mao ang matulog ng Diyos. Kinsa may anak ni Kristo na mihani aron sa pagpaila sa matulog. Pangutana, Mr. Monitor, wa ko mabarog as Kristo adunay mga anak. Ang akong mabarog, si Kristo mabarog na Diyos. So that is malasing ang pagbabarog. Sabihan ka pangutana, ano huwag ka nagpabalog na si Kristo ang dunay anak? At kung nagpabalog kaya, ang bumutaw sa dunay ng Diyos. Ang pangutana, mami, kaya di pa matulaan na rin mo karoon na si Kristo ang matulog ng Diyos. Kung gigamit mo, Last question nyo. ay gigamit mo ang unang buwan sa kubanti. Magihan niya ang anak sa Diyos. Ay, katang, siya. Oras na yung Ah, sige lang. Last question nyo. Last question nyo. Kinsa may anak ni Kristo nga miandi sa kalibutan aron pagpaila. Sa anuan 5:20 ang gipremis, nakutana siya, kinsa anak Kristo. Ano nakutana mo, ang nakasulat na ano may anak sa Kristo sa anuan 5:20? Ang nasulat niya, Christ is our true God, ang Tinos Diyos. O yun ka, Matulog na Diyos. Unuan 5:20. Sa ito ba, natupad ang pagkutana, si Kristo mo din. Salamat, may gabi.